around 6 a.m. or 5:30. We're here in Saudi, sleeping sunrise. Here, I'll show you the sunrise. Pagkakamali lang po Beautiful, wonderful. It's really amazing. Isn't it? It's really majestic, amazing, prosperous. It's really beautiful. Huh? Tapos akong empake, so Yon, breakcamp na tayo. So, ligpit-ligpit na lahat. Tapos, bababa for breakfast. Ang ganda ng mga pine trees. What do you call that one? Tailings. Tailings. And that's the Felix Mining. Felix Mining Corporation. Ano yung minamine nila? I think gold and copper yata. Oh. Tapos, yan yung mga waste. Yun, Yan, parang yung lake. tailings na yan. Oo. Tapos tinitreat naman nila yan para maging malinis ulit. Oo. Pero wala namang ano yun sa madlang tips. Wala kasi dun lang siya sa area. Yung area na yan, Oo. dyan lang siya. Hindi na siya lalabas. Mhm. Talagang, Hindi naman siya flowing anywhere. Hindi. We are now here in 7-kilometer Mt Ulap Eco Trail. Look at that view. So nice and beautiful. Vlog the vlog of Shamira. sorry, traffic ka tayo. Hi guys! Hi guys, we're Going here at down. Mount Ulap. We're going down. It's a traverse. The jump up area. Yes, inside the area there. So we are now in Santa Fe Trail. In Mt Ulap Eco Trail. We are now heading to the jump off. We're going to exit na. Tapos, hopefully, pagdating natin sa baba, konti na lang yung nakapila for shower. Oh, gusto ko na mag-shower. Hot shower. Woo! Napakaganda dito, promise. Sana may ganito sa labas ng bahay namin. We're going down. As you can see, ganyan po siya ka-stiff. Pero buti na lang traverse tayo kasi sobrang assault dito. Ang hirap dito umakyat. Kaya better nang dito yung pababa, dun sa kabila yung paakyat. Pero hanggang camp lang tayo, hindi na tayo yung bababa din sa kabila. Kasi
Tapos wag na tayo magdalang pagkain. Doon na lang sa tindahan lahat. Dito ka magbibit-bit ng gamit, Diyos ko. Ang hirap dito umakyat. Ang sakit-sakit sa tuhod. Take 5 muna tayo, guys. Take 5, ibig sabihin 5 minutes na pahinga. Kasi nga sobrang steep ng daan. So, if there's a favorite trail sa mga nadaanan natin, ay ito yung favorite trail ko sa lahat. Yeah, yung daan niya kasi ano eh. I mean yung view. The pine trees. Super ganda. Yan pang ating kaibigan, si Mr. Chino Frances Navo. project The song na naririnig nyo, ito po yung kanyang theme song. Hey, hey! Bubelo lang siya mga friends. Sa lahat ng trail na nadaanan natin, ito yung favorite view ko. Kasi nga sobrang ganda ng pine trees. Fine? The pine trees are very fine. Yeah, they're doing fine, the pine trees. Pero yung sa hirap ng pababa, ito din yung pinakamahirap. Pero dito rin yung pinakamagandang view. What? Sa mga nadaanan nating trail, alin yung favorite mong spot na view? Kasi ang favorite easy way. Lahat na ng daanan ko maganda. Wow! Basta kasama kayo maganda na. Ay, ang bait-bait naman niya. Napaka-humble. How about you, my boyfriend? Ano yung favorite view mo dito sa Mount Ulap? Ah! Ang sweet naman ng boyfriend ko. Ni. Tingin ka dito. How about you, Miss Shamira? Which part ng trail lang nagustuhan mo? Overall, Yeah. ano rin ako mga encounter. Kasi manghihina ako. Gusto ko yung mga pine trees. Tsaka itong pababa, parang easy lang. Kasi yung packet, Sa akin naman mas mahirap tong pababa. Ganun. Pero ito yung favorite kong view. Ang ganda kasi ng view niya. siguro ako less effort. Mahirap pero less effort. Mas ano kasi yung tuhod dito eh. Full effort. Alam mo yun, yung bubuhatan mo sa sarili, hindi ka nakatawa. Tsaka nakakatulong itong patungkol mo. Yes, importante guys na may trek pole. Trek pole. Sa lahat ng nadaanan natin na trail, alin yung favorite part mo? Kasi may nadaanan tayong it's like mossy forest, the pine, tas etong view ng pine trees. Alin tapos meron din plain na grass lang. Alin dun yung favorite part mo? Mahirap pumili pero para sa akin lahat ng t-shirt. Yes. Pero kung irarank mo, 1, 2, 3. Siguro number 1 yung pine tree, nakasama yung Pulag timing. This one, itong sa Santa Fe. Oo. Ako din, parehas tayo. Grassland. Yun. Yan ang pangalawa. Tapos, last na yung mga mossy forest. Kasi ang creepy dun, di ba? Well, yun, saan yung banda? Yung paakyat. Yung paakyat. May mga nadaanan tayong mossy forest eh. Oo. Bago mag-portal eh. Yeah. Yun. So, tapos ng 5 minutes. Let's go. Okay, guys. Oh, daan. There's an alternate route here. We will reroute. See? Orange.
fruit, may mga orange, suha. Alam niyo, pangarap ka talaga magkaroon ng farming. Someday, ito pa rin ito. Ito yung palatandaan ko kapag patapos na yung trail. Pag nakarating ka na dito, ibig sabihin, end na of trail. Malapit na tayo sa kabihasnan. Pinawid po natin yung trail. Hangin breeze. Yes, we survived Mount Ulap.